What's up? Good day everyone. This is Alvin. So today ay ibabike check natin ang bagong road bike which is ang Foxter Aero 2021. Let's go! So ito ang Foxter Aero 2021 model. So nakuha ko siya size 46. Aero bladed na ang kanyang frame, naka-internal cabling na rin at smooth weld siya. So ang shifter niya ay Shimano Tiagra 4700 which is STI. So ito ang kanyang cockpit. Ang drop bar niya ay 38mm or 14, hindi ko sure eh. Kasi yung stem niya naman ay kinuha ko sa isa kong bike which is ang Foxi 100mm. Ito ang kanyang stock, 80mm lang siya. Sa fork niya naman, carbon na to. Hindi ko alam kung anong material ang ginamit. Sa kanyang seat post naman, aero style na ang kanyang seat post at ang kanyang saddle ay velo. Ang rim niya naman ay alloy double wall, 40mm width with the Foxter branding. Kanyang gulong ay Kenda 700/23C. So moving on to the crankset, Pro Wheel ounce 5034, 110mm BCD. So Halotech na rin siya. Ang kanyang bottom bracket ay Pro Wheel rin. So ang FDI Shimano Tiagra 4700, kasama na rin ang RD. Sa cogs niya naman, 10 speed 1125T. Ang kanyang brand ay Sugek. Yan, binibilang ko pa. So sa kanyang hubs naman ay DHQ alloy na rin. At sa kanyang brakes ay Tektro. So that's it for our bike check. So overall satisfied naman ako sa bike na to. At sa tingin ko wala na akong i-upgrade. Siguro sa future na lang palitan ko yung tires kapag nag-wear out na. Tapos yun. Ang price pa pala nito ay nasa 30,000 pesos. At ang kanyang weight ay nasa 10 kilograms nga. So that's it for my bike check. Thanks for watching and sana nag-enjoy kayo. Gagawin ko to ng review in the future. Sa next ride namin siguro. Ilalong ride ko siya. Tapos gagawin ko ng initial impressions and a review. So thanks for watching guys. Peace!